Hi guys, so welcome once again sa another episode. So wala akong kasabot na Sabto ka was started last year during the Sinulog also. So we launched the Sinulog as our opening for our episode in our in my YouTube channel, which is wala akong kasabot na Sabto ko. So niata karon sa Cebu to witness the Sinulog 2019. And together with me is from the asa mga lugar? It's from the Consolacion. Ayan. You say hi naman. Ayan. Ang ilahang festival queen from Consolacion. What's your name is? Hello, I'm Janine Monsanto, representing Tribo Malibayan of the municipality of Consolacion. Viva Pit Senior! From the Consolacion, tapos ang First runner-up. first runner-up. Ayan, Happy Sinulog. Pala mo sayaw. Asa mga tribo? Zamboanga del Norte. Wow. Hi! Ha? Bilisir? Surigao. Ah, okay. Surigao de gihapon. Asa mga tribo? Tinaguan? Tinagbuan? Asa na siya? Ah, Negros. Okay. Ah, asa mga tribo? Dinapuan, Negros. Dinapuan, Negros. Hi. Kasaya na mo? Wala pa. So padulong ka lang sa tuyo. Okay. So, what can you say about the Sinulog so far? Really? Ayun. Your name is? France. So, France, ilang queens, Sinulog queen nila from Negros. Right? Hi. Kalibunganon from North Cotabato. North Cotabato. Ayun. Welcome to Cebu and welcome to Sinulog. So, what can you say so far for sa Sinulog? Masaya po. Okay lang. Enjoy. Yeah. So, masaya pa mo? Ah, okay. So, you have your festival queen. I mean, the ilang Sinulog queen nila. And hi, miss. Isa yung name natin? Summer from Cotabato, right? North Cotabato, ayun. So, ano sa'yo feeling ka ron so far? It's very overwhelming, and even though kapoy, worth it kay the kind of tao, and we're celebrating something. Happy Sinulog. Bye-bye. See ya. Hi guys, so naata karon sa Basakanon, Tribo Basakanon, pero nag-prayer pa sila. So, di na to sa bukon. So, siguro after that one mo sayo sila. So, we'll see, okay? So, ito sang tanawon. So, yung ilang faith nila, no? So, before sila mo sayo, dapat makapagit sila yung prayers. So, kanan siya, ahalad na niya para kang singer santo niya. Yan. So, Tribo Lumad Basakanon rather. Hi, be. Ayun si baby nakisinulog po, do. Viva Okay guys, so nag-start ng Basakanon, Lumad Basakanon. So they're starting now.
ana na basta kapuyo na ka, ayun. Tuog na lang yun pag may time. Ayan guys ha. So yun na nakakapoy ang trabaho sa Sinulog. So tuog lang yun pag may time, besh. Ang gihapon no, pag may time kay grabe nakakapoy. O sa buhi pa kaayo. Kung na lang nabiling buhi do. Nangawagtangan paglaom ko no. Ingon si boss. So yun ana ang resulta pag nagsinulog ka tapos participant ka. Tuog lang sa pag may time kay super kakapoy. Ayan. So relax pag may time. Hi miss. Asa mga tribo? Bugo City. Ayun. So, Bugo sila dito. Siya sa Sinulog Queen nila sa Bugo. So, kung sa'yo specific name, Bugo lang yun siya? Bugo lang. Bugo lang siya. And your name is? Lovely. Banawan ko dyan. Ayun. Banawan. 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 Naluteng ako dyan. Asa mo ikaw? Wala lang ito. Karik ko po ha. Ayun. So, sana na sila kag-grupo. So, sa'yo, tema, ganong angel. Idea. Ganong angel sa idea. Hindi ako na sa daan. Tribo Inayawan. Inayawan. Yes, Well, ayaw na siya. Diras may unahan sa basang. Inayawan. Pinasangan. Okay. So, your name is? Guys, taga-asa ta? Kadayas. Dayas. Dinhira. Ay, wait naman dyan, guys. Sayo pa mo? Wala pa mo kasayaw? Ala, dito sa Kadulong Talan. Okay, good luck. Thank you. On my, Narasa Roma. ayun, good luck. Dayas, right? Hi, guys. Hi. So, igo kayo sa tema karon. I have another guy here. It's say no to And global warming. drugs. So, unsa man gyud nga tayo, This guys? is the typhoon. That's why we call it global warming. Okay, and your name is? Kasi ba na to? Huh? Kasi tangan. Resurrection Renato Novero. Labangoy. Labangon. And your name is? Mary Angel. Wow, good luck. Okay. Asa daw nga tribo? Pinatilan? Hi. And your name is? Monica. Wow. Ayun. So, yun. Yun ka mga tribo? Banay Talambano. Banay, Talambanan. Talamban. Talambano. Talambanon. Ayun. And your name is? Crystal. Hello. Good luck, Crystal. Padong pa mo saya, di ba? Ayun. Ayan guys, so happy ninyo, dagko lang ang pwede sa Sinulog. Ayan, stop, baby. Ayan. Ay, sa ito ninyo kay Mama Wade. Ikaw siya. Hi daw. Hi daw. Guys, so bisag kusog kayong na agyapon ang kaning nga tribo. So kapasiguan agyapon so sayo agyapon sila. So kasi kay 100 blurred ang akong camera. Oh my god. Ayan. Pagkapita kaya naman mas maganda. Ayun.
So wala nilang i-matter kung usa ka kusog ang ulan. Basta ang importante nila nakahalag sila og sayaw sa Sunday. Ayan, sanay lang Sinulog Queen. Nainom sa tubig kayo di kapoy. Inspired sa ulan. Hi! So your name is? And your name is? From Nakatwar, Madras. Wow, so good luck. Masaya pa mo sa sunod. Good luck. See ya. Senior. Mabulukon. Asa ang mabulukon gikan? Mabulukon. Okay. So ikaw ang ilahan. Ayun, so good luck. Masaya pa mo sa sunod na. And your name is? Okay. Kami sa Pangda. So sa feeling ka nga basa na kayo ka? I feel fresh. Oh, wow. Yes. So, go lang nga pag isa ka away na. Rain or shine, go. Ayun. Andrea, So, Regina sa taas. Dito na ito, boss. Hindi na mama? Gilbert Amante. Inood na? Oh. So, every year na, di ka din, makapili ka. Okay. Diba? So, nasa si DJ para sa guys. So, nasa taas, di makita. Minsan lang yung pupunta dito eh. So what
yun na nakadagan ng tao nakipag-celebrate sa Sinulog. So yun, so kato yung nakita tanan mo ito mga panghitabo dito sa Sinulog. So daghang kay salamat sa pagtanaw tapos pagkita-kita ta sa sunod nga episode. Dili lang sa wala ako kasabot kasabta ko. Ayun. So see you next episode. Bye bye guys. Happy Sinulog.